Hello mga kautons, ayan po, mayroon tayong bagong ituturo ko sa ayan po. Itong sasakyan mga kautons ay meron po siyang lagutok. Meron siyang lagutok, no? Tapos ngayon ay diniagnose ko at saka tinignan ko. Yun po ay meron akong nakita dito, no? Ito po ay itong lower arm bush. Ayan po, lumabas na po sa housing. Ayan. Yan po yung problema. Pag once na abante mo tapos i-atras, ang mangyari ay mayroon po siyang lagutok kasi yung bushing niya lumabas na po. Kita natin yan, may bushing pa dito at saka may bushing pa doon sa looban. Ayan o, bushing dito at saka may bushing pa dito. Kaya ngayon yung bushing ng rubber na nakadikit sa rubber, yung bakal na yan ay medyo umatras, no? Ayan po, kaya magkaroon pa rin siya ng lagutok. Ayan o. Dito sa kabila, dito sa kabila po ay wala. Ayan o, intact siya, no? Ayan. Pero ayun dito, ayan po, yung concern kasi ng customer ito mga kautons ay knocking noise o creaking noise. Ayan po, kaya ito po yung dahilan mga kautons. Ayan, kaya ngayon wala po tayong mapait na bushing kasi assembly po to siya. Assembly po to sa dito. Kaya ngayon mapalit tayo ng lower arm. Ayan po, ito po yung concern niya. Ayan, ipakita natin yung mamaya yung bago, kung ano ang pagkaiba. Ayan. Okay mga kautons. Ano mga kautons, madali lang po siya tanggalin, no? Ito lang pong bolt ng yoke. So ka-bolt dito. 36. At saka itong bolt at itong nut, dalawang bolt ang tanggalin yan. Dali lang po yung tanggalin. Okay. Ayan pa mga kautons, tanggal na pa yan ng bolt, no? Ayan, at saka nut dito. Ayan. Ayan. Kita natin na tanggal na siya. Sikwate na yan dito pababa. Tanggal na yan sa mga kautons. Okay. Ayan po, ito po yung bago, no? Ayan. Yung luma. Ayan, nakita natin yung kaibahan. Kita natin yung kaibahan. Ayan po. Ayan. Kasi dalawa po kasi yung bushing niya, no? Ayan. Itong bushing na to sa taas at saka itong sa ilalim. Kaya ngayon yung luma, ito po yung nangyari. Ayan. Ito yung bushing sa taas, ito yung sa loob. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po yung pagkaibahan. Ayan po yung nakakoroon po ng nakakreate ng knocking noise. Ayan po. Ayan. Wala kasing bushing na separate, kaya pinalitan natin ng assembly. Okay. Nakabit ko mga kautons. Ayan po mga kautons, no? Nakabit ko na po yung bagong lower arm. Ayan po. Na-fix ko na yan. Ayan po siya, no? Ayan, iba na siya mga kautons. Diba? Kita natin na ibang iba na siya. Ayun. Kaya yung problema nito ay solve na. Okay. Ayan po mga kautons. Tsaka salamat din sa panonood. Hanggang dito na lang, no? Okay.